So, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat mga katuba, no? So, karon mga katuba, sa vlog ko yung paghatid ko sa tuba. So, hits lang ako sa, yung tikab. So, nandito yung tuba ko mga katuba. Yan. So, hindi na natin patagalin ito mga katuba. Let's go! Mga katuba, ako na rin inatod sa akong suki na akong tubaw. Social kay mga katuba, hindi mo tikap pa mga katuba. Presko kayong hangin mga katuba, fresh na fresh. Baliw pa yan tagal mo driver mga katuba. Dool-dool lagi may mga katuba. Dool-dool ako sa akong suki. Mura bag na traffic kamay. Run. Ano akong hatdan mga katuba wala nga tindahan akong hatdan. Okay, abot na yun may mga katuba. 1 minute 37 seconds later. Yun may kungara Nicole aw duha gidagan na kita kamera mga katuba. Apay na mahahaw rin ang katubaw. Ano to? Di ba kita? Ayaw, di ma. Tama, handok magpagkita sa kamera. No! God, please, no! No! Okay nga. Ang basiyo dong, kung transfer dong, sunod na balik dong ha? Oo. Ayaw, di ma. Oo. Salamat ko na. Okay. Ito yun niya. Ay, sa bahay. Okay. Pare, saan nga yung store? Zambrano store. Oh, Zambrano store. Tol, yung gabi. Salamat. Oo. Isa sa gusto mo kaon, dire mo palit sudan, no? Oh, dini, ada na. Dire sa Zambrano store. Oh, dini. Paano masabi? Oh, nanay lang. Ay, sa TV. Wow naman! Wow! Ala ka. Smile ko ba? Smile. I-upload naman ako na yun niya. Oh. Oh, lamig na lang ang sudan dire. Wala ka tubaw? Ikor, managiti. Kay munggos, oh. Managiti no? Managiti. What? Ginataan nga ako, ano? Sa ngalan na eh. Bicol ya. Bicol? Bicol. Oh, Bicol. Bicol Express. Tayo ko ano? Oh, yan, dyan lang sa dyan. Tasan? Baliw pa yan Wala pa rin. Nasa load outlet. Wala na sanang kuhan. Kita sa may mong kagwapa ba? Sana all. Guys, sa mga paligid ako niya, nag-aligid. Wala na oh. Ay ko ano? Natunta na wala eh. Ano yun si Juan Marian? Oh, no, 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 no. Oh, kaya naman gusto mo. Hindi mga ito ba? Hurot-hurot niya sa Sudan kay dagan man ang trabaho rin yung Juan ng Juan Construction. Paano masabi? Dili na sila mo mangaon. Dili sa Zambrano store. Ang amigo. Amigo na ako. Ato sabi ko. Palit sa mo. Tinakbit lang sa ata mga katuba no kay minus kay agas tuba. Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yan na, may banda. Oh, lamigin naman ang mga tubaw. Kaya lang mo sa Zambrano Store. Kung isa to doon. Pangaon na mo diri guys. Oh, mga ano daw. Oh. Guys, Marian. Marian. Salamat. Bato na may. Yeah. Bye-bye. Bye-bye na. Yeah, ito na may. So, Lara, pinakbit rin kayo na pan. May puto di reo. Oh, saya nga lang, puto. Puto. Ah, tagsiko. Di barato na, di na mo palit. Paano masabi? Ay, makalimo. Kaya ito, tagay sinito. Tara, ang ko ano? Amo ang agalon to sa magtika mo. Agalon na mula. Nakabingwit tayo ito, pinakbit. Kaya gutom na ang mananggit eh. Oh, ato na may. What's up mga katuba? We are Mananggiti MP4. So, shout out ano? Shout out na ko sa Soke na Kustuba, Zambrano Family. O shout out po ko kay Marian katong nag-serve sa akong sudano. Shout out sa mo Marian. O shout out po ko kay Len Gumahin Dablo. Shout out sa mo Len. O shout out po ko kay Norman Apjan. Christopher Kadis FBG Group. Oh, shout out sa imo dia. Kadis. Oh, Eden sa Morlan. At sa Kuso Family, shout out sa imo dia mga at sa Kuso Family no. Oh, shout out po ko kay Rinrats. Oh, Mark Pakino, shout out sa imo dia. Mark Pakino. Og shout out din po ko sa Corpus Family og sa Bantad Family. O dahan kayong salamat no.